Okay, so this will be a very, very short video. And the topic is Mini Miss You, it's showtime. So, sorry for those who are listening here in English. From this time to the end of the video, I will speak only in Tagalog Filipino. Okay, sorry for those. Okay? So, here is the Tagalog for the whole video. Tagalog only language, okay? Sorry for those watching in English. No translation will be made. Okay? Una muna, no? Yung ngayon, no? Yung nangyari ngayon na July 28, no? July 28, Friday. Mini Miss You. Una muna, wag natin pagtawanan yung bata, no? Wag natin pagtawanan kasi ano sa totoo lang ano, lahat tayo inubo naman eh. Okay? Lahat naman tayo eh, wala namang exempted, no? Ngayon, ako nga, ako mismo, ano ako may allergic ano ako, cough, no? Example, for example only nag-dry yung aircon, dry yung surroundings sa aircon na nagda-dry up kasi eh. Uubuhin na ako noon. Madali ako ubuhin pag tuyot yung ano, tuyot yung hangin, gano'n, no? Ubuhin na ako noon. Out of the blue ako lang inuubo sa buong naka-aircon. Diba? Out of the blue naman ako taga-ubo. Pero dahil lang yung dry up yung ano, yung hinihinga nating hangin, inuubo ko. Pag gano'n, no? Example, pag may nanigarilyo, no? Nakalanghap ako ng paninigarilyo, smoke, cigarette smoke, ubuhin na ako, no? So, madali talaga akong ubuhin, no? And, nakaka-conscious yun eh, no? Affected ako ng konti, no? Pero siguro, kung bata ka, mas affected ka. Hindi mo lang pinapakita. Okay? So, having said that, no? Huwag na natin pagtawanan ng bata pag inuubo. Okay? Now, kaya ako gumawa ng video kasi syempre, huwag natin pandidirihan ng bata na inuubo, no? Huwag natin pandidirihan. Okay? So, una muna, yung ubo doon sa It's Showtime, Mini Miss You, hindi naman siya allergic cough. So, ang kailangan gawin ng parents, ipa-pedya check up. Pedya check up. Pediatric check up. Kasi ano na in colloquial terms, we call that, malutong na, no? Pa-check up nyo na just to be sure lang, no? Huwag nang ipending sa bahay, no? Punta na sa pedya, ASAP, patingin na sa pediatrician. Okay? Give it a few days lang, magaling na siya. Okay? Magaling na yung bata. Ngayon, ano? Ang gagawin natin dyan, just to be sure lang, no? Kailangan yung kasama niya sa bahay ay walang problema sa lung problem. Walang lung problem. Walang problema sa baga. Lahat ng kasama niya sa bahay, no? Kasama sa whole house, no? Kung meron, sabay silang gagamutin. At the same time, sabay. Hindi pwedeng gamutin yung bata at hindi gamutin yung matanda. Okay? It's medically hard to explain kasi mahaba ang kwentuhan nun. Yung kinwento ko ngayon, yung kakasabi ko lang. Pero sana mapakinggan to ng mga parents, ganon. At saka yung mga ibang nakikinig dyan, mapulutan nila ng aral. No? Hindi mo gagamutin yung bata lang kung may iba pa dyan may lung problem. Nakasama mo sa bahay. Kasama sa bahay ng bata. No? Sabay-sabay kayong gagamutin, and it's good. No? Kung merong adult, no? Kasabay ng batang gagamutin. Okay? So,
Subscribe and follow and subscribe.